Hello guys, me again, Motorbike Peach. Today's vlog, unboxing lang tayo ng aking Xiaomi MiBand 5 na gagamitin ko sa aking pagbabike. Tara guys, check natin. Yan guys, naka bubble wrap siya. Mukhang sealed siya. Then meron pang parang greetings sa pinagkuhanan ko. Guys, check natin. And guys, mayroon siyang free screen protector. Yan, may free siya. Tapos meron din siyang free wristband. Yan, yung band niya. Dalawa. Color blue and white. Then check natin yung sa loob. Ayan siya, maganda yung packaging. Okay, buksan na natin. Ayan, meron siyang sealed, naka-sealed siya, kaya alam natin na bago. Check natin sa loob. Okay. Wait, sandali. Ayan na. Ano yung nasa loob niya? Yan. Yan lang guys. Yan, yung watch. Charger ba, at yung manual. Yan ang nasa loob niya guys ng box. Yung manual guys, Chinese yung nakalagay, kaya suggest ko na try nyo na lang sa Google kung gaano kayo ng manual niya. Okay, buksan natin. Yan yung magnetic charger niya. Then yan na yung unit niya. Yan natin. Yan, ganda. Wala pa siyang karga, kaya hindi pa siya mabuksan. Kaya ang gagawin natin, cha-charge muna natin. Ayan. Xiaomi. Okay, charge natin. Yan, magnetic charger. Magnet lang doon sa dalawang pin sa likod. Yun. Yan siya doon, oh. Sa likod niya. Okay, yan. Lapat-lapat siya. Okay. Then, saksak natin sa charger. Yun, oh. Yun guys, yan ang aking unboxing sa Xiaomi Band 5. Sana nagustuhan nyo guys ang aking vlog ngayon.
motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.